So, what's up mga kadiks? Dito tayo ngayon sa Four Brothers, Mini Sound ng Barangay Binavista, Leon, Iloilo. At one man is by Mr. John Salis. So sir, no, naka-load sa ating pang baho, pang bass. Battle 12. Tapos sa mid-high natin. Bako na 800 watts na D12 din. D12 no. Tapos so naka-drive sa ating pang bass itong pandemic. Di ba bago to, no? Oo. Bago to. At itong turbulence. Turbulence na anong unit to? 1.8. 1.8 no? Ito dalawa. At ito yung isa na bagong pandemic audio, Sunstorm 2500. At sa pang mid, naka-drive. Ito yung dalawa. Ito yung mid. Yung high. Itong pang high, ito yung pang mid. So, ayun. Sa processor gumagamit tayo ng live. Puro live na mula sa EQ at sa crossover. Sa mixer gumagamit tayo ng Soundcraft. Ito. So susubukan natin yung quality at intensity ng ating sound system. So let's get started. Okay. Pagandang dilat, puso ko'y iyong nabihan. Wala nang kahit di kaya kalabis ko. Pagandang dilat, pagandang dilat, puso ko'y naalina. Wala nang kahit biyaya ng langit ko. Pagandang dilat. Electronics. AR. Hey, put it this rhythm. Let's press style ya. Why I? Sounds Addicts Group. Sound check.
Mahusay na pwersa. Speaker check. Sounds Addicts Group. Sounds Addicts Group. Speaker check. Serving you the hottest and the latest music in town. DJ Boom exclusive. Mahusay na pwersa. Ay, no. One, two, three, let's go. Hindi ko nag-back pa. Powered by X-Line. RM Remix. RM Remix. RM Remix.